magandang hapon po sa ating lahat. Narito ang weather update ngayong araw ng Tuesday, February 7, 2023. Sa kasalukuyan, nung umiiral na weather system dito sa malaking bahagi ng ating bansa ay yung easterlies o yung hangin na nagagaling sa dagat Pasipiko. Samantalang dito naman sa extreme northern Luzon ay umiiral itong northeast monsoon o yung hanging amihan. So, kaya naman sa malaking bahagi ng ating bansa, makakaranas tayo ng generally fair weather conditions, iba na lamang sa mga chance ng mga pag-ulan dulot ng localized thunderstorms usually sa hapon o sa gabi at mga mahihinang pag-ulan dulot naman ng hanging amihan. Samantalang dito sa eastern section ng Luzon, kasama dyan ang Cagayan Valley, Aurora, Quezon at Bicol Region, asahan natin magiging maulap ang ating kalangitan na may chance ng mga pag-ulan. At sa ngayon, wala naman tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayong panahon natin bukas dito sa Luzon, patuloy pa rin makakaapekto yung hanging amihan or northeast monsoon at magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa silangang bahagi ng Luzon, pati na rin dito sa ilang bahagi ng Cordillera. Samantalang dito sa western section or yung kanlurang bahagi ng Luzon, makakaranas po tayo ng maaliwalas na panahon at kung may mga pag-ulan ay may hina o mga pag-ambon lamang. Samantalang magiging temperatura inaasahan natin dito sa Metro Manila bukas, maglalaro mula 24 to 29 degrees Celsius. Sa Baguio City naman 14 to 23, Tagaytay 21 to 28, dito sa Tuguegarao, pati na rin sa Legazpi, posibleng umabot ng 29 degrees Celsius. Sa Lawag 19 to 30 at sa Puerto Princesa, pati na rin sa Kalayaan Islands, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Visayas and Mindanao, asahan natin panahon bukas, maging maliwalas ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao at may mga tsansa na may hinang pag-ulan, usually sa hapon o sa gabi at mga panandalian lamang. Samantalang dito sa Davao, may mga cloud clusters or posibleng mga kaulapan na magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. At ang temperatura natin sa Davao, asahan natin, maglalaro mula 23 to 30 degrees Celsius, pati na rin sa Tacloban at Cebu, aabot ng 30 degrees Celsius. Sa Iloilo, 24 to 31 at sa Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius.